Mayong hapon mga Tutski. Bagong vlog na po natong paghimo ron. Ngayon nga kapunon. Akong aton magluto po ko. No? Pero lahit na po ninyo putahe mga Tutski. Kini po no. Kini nangka mga Tutski. Kapunon kay ulan ba. Nangka niya to ang akong butangan og gata. Ganahan ko mo ni. So, balik ko ninyo mga Tutski sa akong pagluto. Butangan para mabutangan oil. Dayon siya sanda sama mag tabog mo langka mo katos kang si sagol kasagaran jud ani karni magid no pero ako magkatos kilahi bulinaw ra ko sagol yung katos ki bulinaw mura ni ko sagol kun magluto ko nangka karon ka sudah luto ani nangka mga katos ki ako lang yung sulayan ko kaya ba nako okay mag-init sa ko sa mantik tinunuan man na may gata na may rabing mantika butang ayun lumabay na to ang luya okay biasa nih luya mga Tutski ini luya ini mau ba nito ito ba nito kumagi mga Tutski timbaw dili mao kumit na mo diya sa kumin sisyon diya sa ubos mga Tutski ha kung dili ni mao nga pagkabuhat okay first time para ko ni luto nangka silayan na ako kung kaya ba dili ko sa gulag ahos o basta magkuhan ko magluto ko nganin lang ka kay daing kayo umapin natin usap okay raw dili ako makausap pero ako yung makausap mawa ang ganas mong kaon basta ahos basta hindi ako tuyo din ang ahos pero hilaw nga ahos kaon ko pero ka ng luto maagig luto bitaw maagig ubisa hindi ko ganahan maagig prito o prito dayon sabuan o palataan na niya lain doon kayo lamig luwas daw ka ng ahos ka ng pang sabon siumay kanang crispy Bombay ini langsung kita Tutski sibuyas dahunan atsal luya o sibuyas Bombay sabon siguro kung kamay nagluto ani daghan din mo lama sado lang pero kay ako naman ang Tutski so parang din yung sulayan kung itas to ban isura kita pa okay kita pa maghamit sa video na so karon mga Tutski ako sa ning butang sa kadiyot kay
di na ko ni madaog kani ako ning i-appeal siya sa pag ano di pa kini pang bulinaw apilon pa ni prito ni bulinaw magpatuski i-appeal na to sa lamas lamas sa bulinaw yun gagmay lang pala yung bulinaw hagtok ng kagiruhay kining aksal o ibuyas dahon ng matapusiya sa namin siya ibutang ako doon malunod na ako ang manta sayang man o mapiro ko tulog kumutas na ginawa bango hindi kayo bali na mga patas niya okay karoon ako ibutang ang excuse me nangka saan ibutang ka dito ito siya kung sa ibutang di madaog isa ka kamot gawin mo ko sa kamera. Okay. Nabutangan ako magkatoski. Yun. Ayun. Nabutangan ko ang atsal. Ayun. Sibuyas. Dahunan. Ayan. Ayun. Ukay-ukay yun. Mura ilagay sa kamera magputos ka luto kay bakikaw pagay ko isipin kayo kita maghawid kita mag-ukay at itong na basi matikwang ni kaldero agwanta nala ang guwa mo guys ano ron kaluto magsat dahil sa akong mga iso kaso lang kay lagyo sila lagyo kadalag doon yun ako rin ang aras doon si Inday lalit yung ibang kisaw ka mas layo itong ipabukalan ka dito mga katutsi naano siya sa bawang kamay so ato siya ipabukal dayon pabukal na niya ayan ito ilunod ang gata okay relax at akadiyat may kinituhan ang ulan mga katutsi kanina grabe ko sumugay sa ulan wala gani madayon ang amahang care group karon kay yung Samsung kuha sila sa bukid isa ninday hindi nagyong susugad di suban diri sa tulad ng na galuto ko og nangka pero kay wala madayon ang nangka may padayon wala madayon ang krip yan yung pangagtagtos kayo naantap yung buwan naantap ko ay nako'y pustiso pero di ko kasaho mag-istorya ng pustiso gagawanta ko ari
Pasensya mo to siya. Sige ko. Paso-paso kay. Sige ko. Kano kung sa buhaton. Mga kahapon no. Supaya siguro may batangan asin kamay sa para nga nabulag ito ito nakakapit sila kata-kata na so tangang gamay asin ayan okay ayun sakto ka na kapag ilimo mo ito sige sakto ko yung kalata ni nangka no? Lata din siya ba ano bang barang isa kalatos dito sa dila niya mabungkag din siya okay okay isa pa bukalan sa kaliyo ay sorry tuturan sa katong kalitahan mga katutski tanaw mo buwan ni racing wag tus ko hindi na diba hindi ka dula manay mo hilig kani manang ganahan so kay busy pa magko luto ako sa siya ipondo kay ako na siya tiwas ang utan ako karon hindi ka human ko luto kay malingaw ko tanang nga dula anak ko na tiwason kung anak ko sa larga sila karon lawa mga katusi kay na larga sila og Davao sila og Davao kay naslay pamalitong dito okay guys na so karong mga katuski ako sa ni patindo dire kay magyabo ko sa turno okay yung gata mo tapos na gata okay yes okay okay ayan naman yung katuski buhat sa ni kasultian eh sakto na ba di oh Ani oh
Na. Okay. Bukalon sa nato. Terus haday na to timplahan og insakto. So, sa ipon daw kadit mga katus kaya, tapos wala to na mabukal. Bukal na! Oh, isa na yung kasultian eh. Pagkalami, kauno na ni bulan-ulan ba? Ayan. Ano katus kaya? Ato sang timplahan. Ini ay. Mo am kung dito anin ka ba? Stay mo ko nagluto ba? Saya nang luto ko mo susi. Takang ram des kalayo. Oke. Tikman natin. Wow. Kita mantos ya. May medyo alisod kayo pag gunit. Alisod pag hawid. Mira o laway gim tanaw ni ba? Kalami kauno na ni kung ulan-ulan oh. Nya, prito din pag bulad. Lami kayo. Oh. Lami ko na be? Manang katilaw po mo ba? Sakto ba o ba? Sila daw. May nang tilaw sila dito buti law mga koske. Parang kita kuha. Ha? Parang kita kuha. Parang deh. Ito lebih kay UTI bala mga kidney bala mga ay dili lagi sakto na ni kay tigid na yun ang truck ay. Imarat kay ni sila mga koske. Mo ipasagdan boy. Okay. Yung tutski, luto na. So, no? Kita niyo, no? Oh. Ayan. Oh, may kaunon. Oh, pasiyo. Ano yung luto? Oh, pulo-pulo. Pulo-pulo. Sa kainit. Ayan. Ano ni? Tulungan natin. So, nakakailang salamat mga Kutotski, no? Na hindi nakahaponon. Then, kanunay ka mga nakikiban usapan ako sa ako nga content. Nagsabunson din ako ang vlog karon sa pagluto. Okay na mga Kutotski. Basta yung kalati nga natay content ka mahimo. Gawas pa, maka hatag kita o pagtulunan sa wala pa maswito sa pagluto bisan o nangka siya no so abi ko say pamaagi so inana ni mga Kutotski inana ko magluto ko nangka karon pa gyud no kay ako na kung
kita magod sa mga karinderya nga mo usahay magkaan kay ang linaw ra gid ang ilang sagol dili karne. So tingali kung gunon siya palitan og tulan sa baka. Tulas baka terus kan manay patagom ng sagol mo na lami pero bantay na po kay digid maayo nga magsigig karne. So dinhil ko kuto mga katuski, salamat kayo sa inyong pag-uban kanako kanunay. Inyong kapunon, shout out sa tanan ako nga mga solid viewers nako diha, sa mga silent viewers, sa ako nga subscriber sa YouTube channel Katuski TV. Shout out sa inyong tanan ug sa Facebook page Katuski Arellano. Ayong hapon kanina tanan diha sa tanan ako ng mga followers. So dinhil ko kutob, ayong gabi God bless kanatong tanan. Bye bye.